guys, dito na si Yanle Rice. Dito na rin si Snake Eye. So liko lang dito. Eto na si Sir Jolo. Frap, yung mga coffee blend frap. Meron ding milk tea, hamburgers. So ito, nandito na to sa Bacong guys. At ito yung mga kaibigan ko, Mac, shout out. Noodles guys, so titingnan nyo. Noodles, hot dogs. Tapos meron din silang burgers guys. Dito sa JOLO snack bar. So mamaya to, pinagdagan na naman natin pagsubok ko yun guys. Okay, good afternoon guys, Mamen Rider. And ngayon, this is gonna be a food vlog. From motovlogging, now it's food vlog. May kaibigan kami na bibisitahin namin dito lang sa Bacong. Ngayon kasi papunta na ako doon. Tapos baka andun na rin sila Snake Eye at saka si Unli Rides. So ito, habang papunta tayo doon, shoutouts na naman. Ito mga bagong katropa natin, shoutout sa inyo, shoutouts. Shout out. Tapos shout out natin ng DC Moto Gears. Shout out rin natin CJ's Moto Gears, Pirelli Tires, ay Corner Tires pala, kay Sir Gerald. Tapos Vape Bore na Hamborbor. So ayun, tsaka shout out na rin natin ng Gille Philippines, kasi nasponsoran tayo ng Gille Helmet. Maraming salamat sa Gille Helmet. I-surprise talaga sa akin yun kasi, or shocking talaga sa akin kasi hindi ko inasahang bibigyan ako ng Gille Helmet eh. Kasi review lang yung sa akin. Tapos ito, nabigyan na ako ng Gille Helmet. So papunta na ako, so stay tuned. At saka pala, if bago ka pa sa channel ko guys, please like, share and subscribe to my channel. And don't forget to hit the bell button para na rin updated ka sa mga videos. At yun na guys, so ngayon papunta na kami doon. Okay, I'm back guys. Dito na si Yanle Rides. Dito na rin si Snake Eye. So ngayon pupunta kami sa kay JOLO. So ito, makikita mo tong Rusi. If nasa highway ka pa, ito highway to, diba? Highway. Tapos yan, sundan mo lang tong highway papunta dito sa may Tiangge. Tapos ang mapapansin mo para lumiko ka pa kanan is itong Palawan Pawn Shop. Yung ano dito, ito, papasok dito sa loob. So liko lang dito. At yun, nakikita ko na nga eh. So ayun guys, ito na si Jolo's Black Mamba. Ayun na, mukhang ito na yan. Eto na si Sir Jolo. So magpapark lang muna ako guys. Ay, meron rin Raider FI oh. Nice, may katropa. Alright guys, so I'm back. Andito kami sa kay Jolo's Frap Store. At ito naman yung main store dito, yung Star Frap. May nakalagay na Star Frap, yung mga coffee blend frap. Meron ding milk tea, hamburgers. So ito, nandito lang to sa Bacong guys, bandang marketplace. So ito si Sir Jolo. At ito yung mga kaibigan ko, Mac, shout out. So pasok tayo. O yun, ang lamig. Wow. Yes sir. Ay hindi pala sir. Op, ayun na si Snake Eye.
Ito yung mga co-vloggers ko guys. Ito, seryosong seryoso. Okay, what's up mga kabor? Another Sunday, another ride. Sa another ride. Wow, ganda. Ang laki ng screen. Wow! Yun oh. May darts rin guys. So ito guys, ay Sir JOLO. Pwede bang ma-interview sir? Sige na sir. So sir, ano ba mabibili namin dito sa store niyo sir? Ano naman, pa-tour. Ano bang best seller niyo sir? Burger, 5-5. Oh, saan? So ano may kaka-recommend nyo guys? Yung ano, best seller? Frap. Sa Frap? Frap lang. Frap burgers. Master itong Monster Burger. Uy, may Monster Burger guys. Oh. 3. Ngayon ko lang narinig yung guys ah. Tapos meron rin pala silang noodles guys. So if titingnan nyo, noodles, hot dogs, tapos mga all-day meals. Alright, so by the way, anong oras ba kayo open dito? 10 a.m. to 10 p.m. 10 to 10. Nice. So since abutin kayo ng alas 10 sir, pwede naman mag-shots dito. Bawal. Merong, may milk tea rin pala sila guys. Milk tea, fruit shakes. Fruit shakes, wow. Affordable lang naman sir, no? Affordable, 69 pesos. 69? Uy, maganda yung 69 sir. Gustong gusto ko yung 69. Sayang 69. 16 ounce, one size lang. One size lang lahat ng ano? Oo, lahat. Pero pwede naman doublein yung 69, di ba? Tapos meron din silang burgers, guys. Buy one take one din. Buy one take one tong burgers? Wow! 35, 45, Napaka-affordable na, 55. 35 lang, dalawa na. Sulit pala dito, guys. Tapos dito, saan nga ba yung triple, ano yun? Monster Burger, 95, triple decker. Wow, dito niyo makikita to guys sa JOLO Snack Bar. May spaghetti, grilled cheese sandwich, grilled tuna, cheese melt. So ayun guys, order muna kami. Papakita namin sa inyo yung order namin later, okay? So, order muna kami guys. So ito na yung order ko, which is ito double Dutch na frap. Tikman natin guys. Sarap guys. Wow! Ang sarap talaga guys, favorite ko itong chocolate eh. So ito guys, ito yung Monster Burger. Tingnan niyo, monster na monster. Grabe laki. Ang laki. Basic lang sa akin to sir. Naku Okay, ito na. First bite. Hindi ako marunong kumain ito guys. Sorry. Masarap. Wow. Hello, isip na ubusin. Grabe ang laki. And also, meron pa akong prep na super tamis at ang sarap. So ito, another one. Meron namang fries. Naku po sir, mapapasabak talaga tayo sa kainan dito. Yung fries, cheese fries. Yung fries nila is French fries jumbo. 65 pesos lang, ang dami na. So yum, nam. Ito yung cheese. Tapos ito yung sour cream at saka barbecue. So yun, 3 flavors for fries. So bakbakan ulit kami mga guys. May dumagdag sa natin, bakbakan. So this is the mais con yelo guys. Bagong lang nila dito sa sa JOLO Snack Bar. So mamaya kasi yung fries, pinapatay na ako ng fries. So stay put lang guys. Parang knockdown na ako guys, oh. Nag-pending na yung mais con yelo. So hindi
hindi kaya ng one hand guys, so babalik lang ako. So, Balik-balik. ito yung vlogger ito siya guys. Vlogger ito siya. Shout out, shout out. Kuya Paul. Kuya Paul. Yun, Kuya Paul. So, subscribe kayo kay Kuya Paul guys. Try natin tong mais con yelo guys. Tamis ni guys. Para siyang ano, para siyang halo-halo na mais lang. Okay guys, so ito yung banana split nila. For 65 pesos lang guys. Grabe. So, dinagdagan na naman natin pagsubok ngayon guys. Kala ko nagtatapos lang yun sa mais con yelo. Hindi ko pa naubos yung mais con yelo guys kasi wala na, loaded na yung tiyan ko guys. So ito guys, titikman na natin. Grabe. Puro favorite ko itong nandito eh. Kaso hindi kaya na ano ko, karga ng tiyan. Busog na talaga pero kita try lang natin kasi napakasarap guys. Tingnan nyo guys oh. Yun. Ang sarap pala guys. Parang nagutom ako ulit. A few moments later. Okay guys, so dito so galing kay JOLO. So thank you very much kay Sir JOLO. Ito si Sir JOLO. Sir, thank you ng ano, very much. Merong official ano ba, store page? JOLO. So yun guys, merong official Facebook page na si Sir JOLO, which is JOLOs. So yun guys, itong place is malapit lang sa market sa Bacong. At pagpapasok ka sa market meron ding Petron Gas. Ito, may Petron Gas. At andito na yung store niya. So yun mga guys, busog na naman ang ating tiyan. So kung bago ka pa sa channel ko guys, so please hit like, share, subscribe, and hit the bell button, okay? By the way, ito pala yung ano, yung motor ni Sir JOLO. Wow! Nice! Baka makasama si Sir JOLO sa rides natin. So yun guys, from 10 AM to 10 PM open ang JOLO's snack bar. So pwede kayo visit dito. Likod lang ng marketplace at merong Petron Gas. So you can visit JOLO's snack bar. So yun lang guys. So goodbye!